guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, it's me, Chayward MB. Ayan, nandito kami ngayon sa Heritage Village, ang Calle Crisologo. Ayan, itutour namin kayo dito. Ayan, maglilibot-libot tayo dito sa may Calle Crisologo. Ayan, let's go!
pinakita ko sa inyo yung Heritage Village. Ayan ang Calle Crisologo. Ayan. Yan lang muna yung update sa ngayon, and sana bumalik na sa normal. Ayan, kasi madaming tao dito sa may mga shop dito na bukas paggabi. Ito yung pinakamagandang site paggabi, ang Vigan Heritage. Ayan ang Calle Crisologo. Ayan, again, thank you so much po sa panonood sa aking vlog. Ayan, magkita-kita ulit po tayo sa susunod na aking videos. Ayan, maraming salamat po and God bless. Bye!